Magandang umaga po sa inyong lahat. For the regular Saturday mass goers, I hope you're not surprised that you have a lot of we have a lot of people around us this morning. Dahil mamaya pong alas 8:30, we are with the Legion of Mary community as they remember and commemorate the life of their founder, Brother Frank, uh, the servant of God, uh, Frank Duff. Kaya ngayon pa lang po, mula po sa amin ni Monsignor Rolly and uh, the whole of the Manila Cathedral community, welcome po sa Manila Cathedral. Palakpakan po natin ang bawat isa. <clears throat> Hindi po ako si Cardinal, ha? No, kaya wag po kayong aalis uh, mamaya, no? every one of us would come would want to come out fresh and nourished inspired and blessed every after attendance of our liturgical celebration most especially when we attend the holy mass at hindi po ba ito totoo para sa bawat isa sa atin na lumabas tayo ng simbahan o ng mga pagdiriwang ng liturhiya ng may inspirasyon o pagpapalang nakuha sa pagdiriwang natin ng banal na misa. If you wish to notice our first reading, the prophet Ezekiel was brought by an angel to a temple where water was flowing abundantly. At ang tubig na ito ay ginagawang sariwa at tila makulay ang lahat ng mga bagay. And we've heard, The fruit of the trees of every kind shall grow, their leaves will not fade, nor their fruit will fail. The temple was not anymore only a place where their intellect was fed with the law. But the temple will now be a sign of God's blessings and growth to his people nasa simbahan may paglago at pagpapala sa bawat tao but on the one hand we've heard a not so cool jesus in today's gospel he saw this temple isang lugar na mahalaga isang lugar na kung saan binibigyang halaga niya at talagang pinakapakayaman-yaman niya bilang isang tao. A holy place for him and for everyone. But now it turned to be a marketplace. Isang palengke may gulo. Hindi na makadasal marahil ang mga tao. Isipin nyo na lamang po ang Manila Cathedral sa inyong mga kanto ay may mga nagsisigawan at nagbebenta dyan po sa paligid ninyo. Papasok pa ho ba kayo sa katedral o makakasimba ho ba kayo kapag nakita ninyong magulo ang mga lugar, ang lugar na ito? Nagalit siya. Inalis at itinapon niya ang mga bagay na hindi naman para sa isang templo. But you know, such zeal for this house was just worthy. Baka talagang dapat lang ginawa ni Jesus na alisin ang mga bagay na iyon. He made a whip out of things. Talagang sinabi niya ang kanyang puso. He was so passionate and zealous because he wanted the temple to be a place of growth. He wanted the temple as a place of comfort. He wanted that from the temple, people will be well and will be fresh in this life. Muli, ayan naman po ang kagustuhan ng bawat isa sa atin. Nalalabas tayo sa simbahan, hindi marahil dala kung ano tayo noon kundi lumabas tayong sariwa, lumabas tayong masigla, lumabas tayong masaya, lumabas tayong daladala ang pagpapala ng Diyos. Hindi isang lumang tao, hindi pinabigat na tao, hindi pinasakit na tao, kundi bagong tayo at sariwang tayo when we go for the daily mass or when we visit the church, we cannot miss this fact that Jesus would continue to whip away from us, to throw away in us what is not for us. Baka ayan po yung mga kasalanan po natin. Yung mga tinatawag nating mga attachments. Mga alalahanin na hindi na tayo tinuturo ang magtiwala sa Diyos. And Jesus would generously and would zealously throw them out. Whip them away so that we can be fresh, we can be cleansed, we can be well. The Lord will not only be a gentle will not only be gentle like water to clean what is inside, but He can whip and throw things that will not make us holy and beautiful in this life. Humanda po tayo sa bawat pagpasok natin ng simbahan na hindi lang magaan ang ating puso, kundi maramdaman yung kirot ng pagtatanggal ng mga bagay na hindi naman para sa atin. God wants you to be fresh, well, happy, nourished, and alive. Let us allow Him not only to be a gentle water that can purify, but all the more, allow Him. Hayaan po nating alisin ni Jesus ang anumang mga bagay na makapipinsala sa atin, ang mga bagay na makapagpapapangit sa kalooban natin, at mga bagay na hindi tayo magiging kamukha ni Hesus.